이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 누가복음 4장 31절로 44절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos na ibibigay sa atin sa Aklatang Lucas, chapter 4, verse 31 to 44. 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 갈릴리 가버나움 동네에 내려오사 안식일에 가르치심에 Namangha sila sa kanyang pagtuturo sapagkat may kapangyarihan ang kanyang pananalita. 회당에 더러운 귀신 들린 사람이 있어 크게 소리질러 이르되 Anong pakialam mo sa amin, Jesus na taga Nazaret? Naparito ka ba upang puksain kami? Kilala kita, ikaw ang banal na mula sa Diyos. 예수께서 꾸짖어 이르시되 잠잠하고 그 사람에게서 나오라 하시니 귀신이 그 사람을 무리 중에 넘어뜨리고 나오되 그 사람은 상하지 아니한지라. Namangha ang lahat na nakasaksi, kaya't nasabi nila sa isa't isa, ano ito? Makapangyarihan at mabisa ang kanyang salita. Nauutusan niyang lumayas ang masasamang espiritu at lumalayas naman sila. 이에 예수의 소문이 그 근처 사방에 퍼지니라. Si Jesus ay umalis sa sinagoga at nagpunta sa bahay ni Simon. Nagkataong ang biyenan ni Simon ay may mataas na lagnat, kaya't nakiusap sila kay Jesus na ito'y pagalingin. 예수께서 가까이 서서 열병을 꾸짖으신데 병이 떠나고 여자가 곧 일어나 그들에게 수종드니라. Pagkalubog ng araw, dinala ng mga tao kay Jesus ang lahat ng mga kasamahan nilang may sakit. Ano man ang karamdaman ng mga ito, ipinatag niya ang kanyang kamay sa bawat isa at silang lahat ay gumaling. 여러 사람에게서 귀신들이 나가며 소리질러 이르되 당신은 하나님의 아들이니이다. 예수께서 꾸짖으사 그들이 말함을 허락하지 아니하시니 이는 자기를 그리스도인 줄 알미러라. Nang mag-uumaga na, umalis si Jesus at nagpunta sa isang ilang na pook. Hinanap siya ng mga tao at nang matagpuan ay pinakiusapang huwag muna siyang umalis. 예수께서 이르시되 내가 다른 동네들에서도 하나님의 나라 복음을 전하여야 하리니 나는 이 일을 위해 보내심을 받았노라 하시고 At nagpatuloy siya ng pangangaral sa mga sinagoga sa buong Judea. 아멘. Amen. 하나님 나라의 복음 전파라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po, mensahe tatanggapin natin, may pamagat na pagpapahayag ng Ebanghelyo ng Kaharian ng Diyos. 우리가 그리스도 안에 부름 받았기 때문에 이제 우리의 모든 문제는 끝났습니다. Dahil tayo'y tinawag sa loob ni Kristo, lahat ng problema natin ay tapos na. 이제 예수 그리스도의 사람이 되었기 때문에 우리는 하나님의 형상이 회복되었습니다. At dahil tauhan na tayo ni Kristo, na ibalik na sa atin yung pagiging larawan ng Diyos. 그러면 이제 우리의 관심이 내 육신이나 세상, 돈에 속하지 아니하고 하나님의 말씀에 우리 모든 관심을 집중해야 돼요. Kaya yung buong tuon o pansin natin ay dapat hindi na sa sarili natin, sa pera o sa mga bagay sa mundo, kundi sa salita na ng Diyos. 그러면 모든 일이 풀리게 돼 있습니다. Sa gayon ay masusolusyonan ng lahat. 근데 하나님 말씀에는 별 관심이 없고 내일, 세상 것, 돈 이런 데 관심이 많으면 거기에 묶이게 돼 있어요. Pero kung wala tayong interes sa salita ng Diyos, sa halip ay sa sarili natin, sa pera o sa mga bagay sa mundo, matatali tayo doon. 그래서 이 땅에 살면서 항상 감사하며 승리할 수 있는 비밀은 간단합니다. At simple lang ang paraan para sa mundo na to ay makapagpasalamat tayo at magtagumpay tayo. 본래 우리는 하나님의 형상대로 지음받은 존재예요. Sa original ay nilikha tayo ayon sa larawan ng Diyos. 근데 하나님의 말씀 버려버리고 마귀의 거짓 붙들고 망해버렸어요. Pero nang tinapon natin sa salita ng Diyos at kasinungalingan ng Diablo ang dinala, ay nasira tayo. 그럼에도 불구하고 하나님은 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 우리의 모든 문제를 해결해 주실 그리스도 언약을 세워주신 겁니다. At sa pag-ibig ng Diyos sa atin, para iligtas tayo, ay pinangako si Kristo. 그 그리스도 언약이 바로 굿뉴스, 복음이에요. Ang pangako tungkol kay Kristo, ito mismo yung mabuting balita. 그래서 아담 때부터 이 복음 붙들고 이제는 복음 전하는 삶을 살게 된 거예요. Kaya mula pa lang kay Adan, ang paghawak sa tipan at pagpahayag nito ay naganap na. 그래서 이 복음만 붙들면 이제 그리스도 하나님의 말씀만 붙들면 모든 문제는 이제 하나님의 나라가 내 안에 임하며 하나님의 응답이 나를 통해서 이루어지는 거예요. At kung ang Ebanghelyo, ang salita ng Diyos ay pinanghawakan na natin, ang kaharian ng Diyos ay darating sa atin. 근데 우리가 어려운 이유, 뭔가 문제가 많은 이유는 간단해요.
At simple lang ang dahilan bakit dumarating ang mga problema o kahirapan. 하나님의 말씀을 놓쳤기 때문에 문제가 오는 거예요. Dahil nabibitawan natin ang salita ng Diyos. 사실 세상 사는 건 간단합니다. 하나님의 말씀만 붙들면 자유함이 오고 응답이 와요. Kaya sa buhay na to, kung mapapanghawakan lang natin ang salita ng Diyos, makatanggap tayo ng sagot, mararanasan natin ang kalayaan. 근데 그 반대의 삶은요. 나에 묶이고 내 이런저런 어려운 문제에 묶이고 돈에 묶이고 세상 환경에 묶여요. Pero ang kabaliktaran nito, nakatali ka sa sarili mo, sa mga problema, sa mga bagay na nangyari, umagi sa pera. 그게 중요한 것 같으나 그건 지나가는 거예요. Na parang mahalaga namang mga bagay ito, pero lilipas lang ang mga to. 여러분 그림자에 쏘으면요 완전 이제 망하는 것입니다. Pag nadaya ka ng mga anino o lilipas lang na bagay, mapapahama ka. 우리는 실제 상황, 실상은 믿음이요. 믿음은 그리스도의 말씀이에요. At yung pananampalataya, ito ay pag-asa natin sa mga bagay na totoo na di pa man natin nakita ang katotohanan ni si Kristo. 그 그리스도로 예수께서 육신을 입고 성육신하여 이 땅에 오셨습니다. Si Kristo, siya ang Diyos na nagkatawang tao at naparito sa sanlibutan. 우리 사람과 똑같이 이 마리아의 뱃속에 잉태되어 이 10달 만에 이제 출생하시고 30세에 이르기까지 나사렛에서 주로 사셨어요. At katulad din natin, siya rin ay pinagbuntis ni Maria sa sinapupunento sa loob ng 9 na buwan. Nang isilang siya ay namuhay, lumaki hanggang umabot sa 30 taong gulang. 그래서 예수께서 이제 공생애 나이 30에 이르러 공생애를 시작하십니다. At sa edad na yun, doon siya nagpasimula ng pampublikong ministeryo niya. 그러면 세례 요한과 더불어 이제 성부 하나님과 성령 하나님께서 임하시며 예수님의 이제 그리스도 임직식이 있었어요. At may tagpo noon na nang nabautismo siya ni Juan na taga-bautismo, mula sa Diyos Amay, bumaba sa kanya ang Diyos Espiritu at siya ay itinalaga sa pagiging Kristo. 이제 드디어 고향 나사렛에서 예수께서 그리스도의 공생애를 선포하십니다. At pinahayag ni Jesus ang kanyang papublikong ministeryo bilang Kristo sa kanyang sinilang bayan sa Nazareth. 이제 그의 고향을 떠나시는 시간표예요. Pero dumating yung panahon na kailangan umalis na siya doon. 그럼 고향 사람들은요, 이 어릴 적부터 예수님이 뭔가 보통 사람과 다른 것을 그들은 이제 알았을 거예요. At mula pagkabata niya, yung mga taga roon ay nakikilala na siya. 근데 성령으로 아니하고서는 예수를 그리스도라 그 예수를 어디 달리 볼 방법이 없기 때문에 그들은 그냥 보통 사람으로 보았겠지요. Kung hindi sa banal na Espiritu, walang makapagsasabi na siya ay Panginoon at tiningnan lang nila siya na bilang karaniwang tao lang. 예수께서 이사야 60장의 말씀을 읽으시고 이 말씀, 이 희년이 너희에게 임하였고 내가 바로 이사야가 말하는 그 그리스도니라 하고 선포하셨어요. May tagpo na binasa ang Isaiah chapter 60, sinasabi doon ng Panginoon si Kristo na ako mismo yung Kristo na pinahayag dito ni Isaias. 그러면 이스라엘은요. 아담 때부터 시작해서 계속 그리스도를 기다려오고 그리스도를 붙들어야 사는 것을 아는 사람들이에요. At mula pa lang kay Adan, ang mga Israelita, hinihintay na nila yung darating na Kristo at alam nila na siya yung paraan para sila'y maligtas. 근데 예수께서 내가 바로 그 그리스도라고 선포하셨는데 고향 사람들은요. 이자가 목수의 아들 목수일을 하던 자인데 감히 그리스도라고 신성 모독이라며 죽이려고 하였어요. Ngunit nang ipinahayag ni Jesus sa mga kababayan niya na siya ang Kristo, ay inisip nila na isa itong kalapastanganan sa Diyos sapagkat isa lamang siyang anak ng karpintero sa pagkakilala nila. 일단 고향에서는 육신의 삶, 인간 예수의 삶은 이제 정리하고 나이 30에 이르러 그리스도의 삶을 시작하시며 고향을 뒤로 하고 가버나움으로 내려가셨어요. At nang maabot na siya ng 30 anyos doon sa Nazareth, ay iniwanan niya na ito at bumaba siya doon sa Capernaum. 나사렛은 이제 높은 산지 지역의 국경 근방에 있는 이제 산악 지역이에요.
그 나사렛에서 이제 가버나움, 저 갈릴리 호수 쪽에 가버나움으로 내려가셨어요. At ang Nazareth ay ito'y napakataas na lugar at sa bandang ibaba nito andun ang Capernaum dun sa may lawa ng Galilea. Bumaba siya roon. 안 그래도 이제 갈릴리 이 바다는 이제 낮은 지역인데 본래 지중해 해수면보다 200m 정도 더 낮은 것이 갈릴리 바다의 특징이에요. At ito nga lugar na ito ay may kababaan o kababawan lamang na may mula doon sa pinakadagat nito si Babo ay may 200 metro lamang ito. 예수께서 그 갈릴리 가버나움에서 안식일에 해당해서 이제 하나님 나라의 복음을 전파하는 사역을 이제 본격적으로 시작을 하십니다. At nagpatuloy si Jesus ang kanyang ministeryo ng pagpapahayag ng ebanghelyo ng kaharian ng Diyos doon sa sinagoga sa araw ng Sabat. 예수님의 가르침은 일반 서기관들이나 랍비들이나 이런 사람들하고는 달라요. At iba yung pakipag-usap ni Jesus doon sa mga tagapagturo o mga rabay. 하나님이 직접 하나님의 말씀을 강론하시기 때문에 권세 있게 돼 있죠. At dahil siya ay Diyos na nagpapahayag ng salita ng Diyos, andun yung kapangyarihan sa kanyang pagtuturo o pangaral sa kanila. 여러분들 주 예수 그리스도의 이름으로 살고 주 예수 그리스도 안에 살며 주 예수 그리스도의 말씀을 전하면 권세 있고 권능이 오게 되어 있어요. Ganun din naman tayo kung tayo namumuhay sa pangalan ng Panginoon Kristo at nasa loob niya tayo, sa pagpapahayag natin ng salita ng Diyos ay mahayag din ang kapangyarihan. 이 말씀도 권세 있지만은 이제 예수님을 통해서 나타나는 병자가 치유되고 귀신이 이제 쫓김을 받고 이런 일들이 이제 발생하니까요. 일단 가버나움 사람들은 예수님이 가능하면 오래 동네에 머물러 주시기를 간청했어요. At hindi lamang sa may kapangyarihan siya sa kanyang pagsasalita o pagtuturo, nakapagpagaling din siya ng mga may sakit at nagpalayas ng mga sinasaniban ng masamang espiritu. At kaya yung mga taga-Capernaum ay hiniling na mas manatili siya doon ng mahabang panahon pa. 물론 그 지역에서 이제 예수님의 제자들이 많이 이제 나오기도 했지요. At marami din mga alagad ni Jesus na naroon. 근데 첫 번째로 우리가 봐야 될 게 예수님의 사역 속에요. 귀신 들린 자와 병든 자를 고치는 사역이 이제 그리스도이심을 증거하는 사역들이 많이 나타났어요. At tignan natin sa unang punto, yung ministeryo ni Jesus, bahagi nito ay ang pagpapalayas ng mga demonyo at pagpapagaling ng mga may sakit na bilang katibayan siya ang Kristo. 예수님 당시의 사람들은 귀신을 공포와 두려움의 대상으로 여겼고 심지어 귀신을 신으로 숭배하기까지 했어요. At nung panahon ni Jesus, ang mga tao ay kinikilala yung mga demonyo, masamang espiritu na nakakatakot ng mga bagay. At ang iba naman ay sinasamba nila ito bilang Diyos-Diyosa nila. 세계적으로 뱀을 숭배하며 이 영을 숭배하는 이런 것들이요 이제 아주 많아졌죠. At halimbawa na lang na laganap doon ang pagsamba sa mga imahe ng ahas o ng dragon. 그래서 누가복음의 이제 기록자 누가는요. 귀신은 결코 숭배의 대상이 아니고 우리를 미혹하는 악한 영에 불과하다는 것을 강조하기 위해서 더러운 귀신, 더러운 뱀, 더러운 영이라고 말합니다. Kaya si Lucas, binigyan din niya na yung mga demonyo ay hindi dapat sambahin dahil ito ay mga masasamang espiritu na lumiligaw sa atin at ito yung mga marurumi na espiritu, ahas o dragon. 귀신을 꾸짖으시고 바다의 풍랑을 향하여서도 꾸짖으시고 그러셨던 예수께서 여기서 이제 가버나움에요. 열병을 향하여서도 꾸짖으셨습니다. Kaya si Jesus sa Capernaum, nagpalayas ng mga demonyo, pinakalma niya yung bagyo doon sa karagatan at ganoon din pinagaling niya yung may mataas na lagnat. 그 39절 말씀을 이렇게 보면요. 귀신도 그 인격적인 존재로 이렇게 여기시며 더러운 귀신아 그로부터 떠나가라. 이리 명하신 것처럼 열병을 향하여서도 꾸짖으셨어요.
At ano yung kapangyarihan niya na para maging ang karamdaman man o yung masamang espiritu man, ito ay kanyang sawayin na doon sa kanyang pangangaral. 여러분도 주 예수 그리스도의 이름으로 내 안에 임하여 나를 병들게 하느니 열병을 갖게 하고 감기를 갖게 하느니 더러운 것들아 나로부터 떠나가라 명할 수 있게 되길 바랍니다. At halin tulad sa atin, sa pangalan pa Yesu Cristo, magawa rin nating paalisin anumang karamdaman, lagnat man yan, o anumang klase ng sakit. 그러면 하나님께서 허용하신 쪽에 그 병을 내게 주셨다면 일단 그 병을 통해서 내게 응답하실 것이 있고 아니면 내가 그 그리스도 이름으로 그 병을 명하여 꾸짖고 내쫓을 수가 있는 거예요. At kung ayon sa kalooban ng Diyos o kapahintulutan nangyari yung sakit na iyon, may kasagutan ka matatanggap doon. O di naman sa pangalan pa Yesu Cristo, kung manalangin ka, ay mapapagaling ito. 일단 모든 질병과 어려운 문제 이런 것들은요. 창세기 3장 이후에 발생한 것들이에요. Ngunit lahat man ng mga sakit o problema, iba't ibang klase, ito'y nagmula matapos nangyari ang Genesis chapter 3. 그래서 사실은 마귀와 그 더러운 귀신들과 관계가 있는 거예요. Kaya't may kinaugnayan ito sa Diablos, masamang espiritu. 그래서 마귀와 악령들은요. 예수께서 해당해서 말씀 전하시는 것을요. 몹시 괴로워했어요. At nandun nga yung pag-alis ng mga ito, pinahirapan sila sa pangaral ni Jesus ng Ebanghelyo doon sa sinagoga. 그래서 마귀와 귀신들은요. 자기들을 간섭하지 말아달라고 요청했는데 예수께서는 역시 말씀으로 그들을 쫓아내셨어요. Humiling ang mga ito na huwag silang gambalain ni Jesus, ngunit sa pangalan ng Panginoon, ito ay pinalayas niya. 여러분 이제 이 마귀의 일에 여러분이 묶이면 그냥 끌려가는데 그리스도의 말씀으로 이렇게 선포하면요 사단의 세력은 쫓겨나고 무너지게 돼 있어요. At kung walang pagsampalataya kayo matatali sa mga ito, ngunit sa pangalan pa Yesu Cristo, kung manalangin ka, mapapalayas mo mga ito. 특별히 그리스도의 말씀이 전파되는 현장에서는 사탄의 권세는요 꺾이게 돼 있는 겁니다. Lalo sa lugar kung saan naipahayag ang salita ni Cristo, ay mawawasak ngayon ang kapangyarihan ng Diablo. 그러면 우리 각 사람은 예배 드릴 때 선포되는 말씀을 아멘하여 붙들고 그 말씀을 묵상하는 일을 통해서 내 안에 있는 마귀의 권세가 꺾이고 물러나게 돼 있는 거예요. Kaya nga yung mga miyembro ng simbahan, kapag nakinig sila ng mensahe sa pulpito, dapat sumagot sila ng amen. At sa sarili nila, kung bubulayin nila yung salita ng Diyos, yung kapangyarihan ng Diablo sa kanila ay mawawasak. 그러므로 이제 여러분이 예배 때 받은 말씀을 오늘의 말씀으로 붙들고 묵상하며 살면요. 나도 모르는 사이에 내가 변화되는 것을 느끼게 되는 거예요. Na kung andun na pinangahawakan mo as today's word, yung mensahe, pinapadala at binubulay mo ito, makikita mo yung pagbabago sa sarili mo. 왜냐하면 창세기 3장 문제, 하나님 떠나서 오는 문제, 마귀의 거짓을 붙들어서 오는 문제가 해결되기 때문입니다. Dahil nalutas na yung problema ng pandarayan ng Diablo sa kasinungaling niya sa iyo doon sa Genesis chapter 3. 온 마을을 다니시며 말씀을 전하시는 예수님의 모습을 우리가 잘 보면서요. 저게 우리가 사는 인생의 목적이 되는 거예요. At kung makikita nating mabuti yung paglalakbay ni Jesus sa iba't ibang mga lungsod at sa pangaral niya na salita, ay makikita rin natin yung naisin ng Panginoon at layunin ng buhay natin. 여러분 명심하세요. 하나님이 지구를 운행하시는 목적은 인류 구원 사역을 위해서 지구를 운행하시는 거예요. Ang dahilan pinatatakbo ng Diyos ang mundo hanggang ngayon ay para sa pagliligtas ng sangkatauhan. 우리 각 사람이 육신의 삶을 사는 그 목적도 구원받을 수 있는 기회로 육신의 삶을 사는 거예요. At ganun din naman, ang layunin ng bawat buhay ng tao ay ang pagtanggap ng kaligtasan. 구원의 길은 오직 예수 그리스도를 구주로 영접하여 붙들고 따르는 길밖에 없어요. At ang dahilan ng kaligtasan ay ang pagtanggap sa Yesu Cristo, wala na ibang daan maliban dito. 그 예수께서 우리의 이 인생에 이제 롤 모델이 되어 주신 삶을 우리에게 보이시며 그리스도의 사역을 하시는데 일단 사람을 구원하시려는 주님의 열심을 여러분이 이 복음서에서 잘 보고 따를 수 있게 되기를 바랍니다.
At sa halimbawang pinakita ni Jesus sa buhay niya at sa ministeryo niya at yung kanyang puso para doon sa mga tao na maligtas sila, nawa ay makita at tanggapin din natin ito. 주님은 온 세상에 이 복음이 전파되기를 원하십니다. Nais ng Panginoon na yung ebanghelyo ay may pahayag sa buong mundo. 그래 우리에게 맡겨주신 전도 대상자들이 복음 듣고 구원받게 되기를 주님은 원하세요. Nais ng Panginoon na yung mga target nating ebanghelyohan ay makarinig na ebanghelyo at maligtas. 그래서 우리 각 사람은요 오늘의 전도를 통해 하나님의 구원사에게 동력자로 귀히 쓰임 받는 거예요. Tayo ay mahalagang gagamitin ng Diyos bilang kamanggagawa para sa gawain ng pagliligtas. 아직도 오늘의 말씀 붙들고 오늘의 기도를 이제 붙들지 못하는 사람이 있습니까? 회개하시고 이제 말씀 제목이라도 잘 붙들고 기도할 수 있게 되길 바랍니다. Meron pa sa atin na hindi pa nagagawang i-apply o panghawakan yung today's word o today's prayer, magsisi na tayo at simulan natin kahit yung title ng message ay kabisahin natin. 그러면서 여러분 각 사람이 맡겨진 전도 대상자들이 있어요. 가족들도 있고 친구들도 있고 학교 교부들도 있고 직장 동료들도 있고 주변 이웃 사람들도 있어요. 그들을 내게 맡겨주신 전도 대상자로 알고 명단을 관리하며 그들을 섬기고 위해서 기도해주고 그들의 배후에서 역사하는 흑암을 결박해 주는 거예요. May mga target for evangelism na pinagkatiwala ang Diyos sa iyo, kapamilya mo, kaibigan mo, katrabaho, kaklase mo, o kapitbahay mo. At ang mga ito, dapat na ipanalangin mo, isulat mo yung pangalan nila, at tulungan mo sila. 이 사모를 붙들고 사는 것이 먼저 하나님의 나라와 그의 의를 구하는 삶이 되는 거예요. Kaya ang pamumuhay na may paghawak sa 3 days, ito yung buhay na hinahanap yung kaharian at katuwiran ng Diyos. 그러면 이 땅에서 여러분이 필요한 모든 것은 하나님이 다 알아서 풍성하게 공급하시는 거예요. Alam ng Diyos ang lahat ng kailangan natin, at basta galang siya yung magsusupply nito. 그러면 두 번째로 이제 주님의 긍휼 사역. 주님은 어려운 자들, 눈먼 자들, 이제 이 문둥병자들, 그 뭐 어려운 자들을 이제 사랑하사 고치시고 이제 치유하시고 붙들어 주시는 거예요. At sa ikalawa, makikita natin yung puso sa misteryo ng Panginoon Kristo doon sa mga naghihirap, may karamdaman o mga lumpo na sila ay pagalingin sa pamagitan ng pag-ebanghelyo. 그래서 우리가 두 번째로 봐야 될 게 우리 복음 전도 현장에 우리는 복음 전도 현장에 주님과 항상 함께 가거든요. 거기에 꼭 주님의 긍휼 사역이 나타나게 돼 있어요. At laging sa ikalawa, kasama natin sa field ng pag-ebanghelyo ang Panginoon Kristo at andun yung ministeryo niya ng paghabag sa mga tao. 그러면 이제 아무리 어려운 사람도 일단 하나님의 말씀을 아멘하여 받고 이제 그런 사람은 일단 머리에 손을 얹고 아픈 데 손을 얹고 꼭 기도해 주시기를 바랍니다. Gano'n makahirap ang isang tao ay kailangan nila na tanggapin yung salita ng Diyos at maaaring ipatong yung kamay sa kanila at ipanalangin sila sa anumang karamdaman nila. 그러면 나를 통해서 말씀 전하는 나를 통해서 주님의 긍휼 사역이 사랑의 주님의 손길이 나가게 돼 있어요. Sa gayon, yung habag ng Panginoon at yung kamay ng pag-ibig niya ay may papasa sa ibang tao sa pamamagitan mo na naghahayag ng salita ng Diyos. 그럼 나를 통해서 주님이 치유 사역을 하시고 귀신을 내쫓고 하시는 일이 벌어지더라도 여러분이 괜히 교만하고 내가 한 척 하지 마세요. At kung may kasagutan man na nakapagpalayas ka ng demonyo, nakapagpagaling na may sakit sa ministeryo, ay huwag kang magyabang na parang ito'y sa'yo. 나를 주님께 맡기고 드리고 주님이 주신 말씀을 내가 전하며 주님의 증인으로 섰을 때 주님은 나를 통해서 당신을 나타내시며 역사를 이루시는 거예요. At pagkatiwala mo lahat sa Panginoon, panghawakan mo yung salita niya, at bilang patotoo ng Diyos ay tumindig ka na, ginamit ka ng Panginoon sa gawain na to. 이게 하나님 나라의 특징이지요. At ito yung katangian ng Diyos. 그럼 하나님의 특징은요. 첫 번째로 더러운 귀신이 더 이상 사람을 지배하지 못하는 거예요. 하나님 나라가 임하면. At ang katangian ng kaharian ng Diyos kapag ito ay nahayag, yung masamang espiritu ay hindi na makakakontrol pa sa tao. 그러면 사람이 말씀을 아멘하여 붙들고 어디 그리스도 이제 이름 부르기 시작하면요. 그를 사로잡던 더러운 귀신이 나가고 이제 예수님이 새 주인이 되어 그에게 진정한 자유와 치유를 주시기 때문입니다. Dahil kung andun yung paghawak sa salita ng Diyos na may pagsagot na amen ng isang tao, yung mas espiritu ay aalis na sa kanya at si Jesus na yung magiging bagong Panginoon niya na magdudulot ng tunay na kagalingan, kalayaan. 그러면 이제 내게 하나님 나라의
특징 두 번째가 나타나는데 더 이상 질병이나 가난에 고통받지 않아도 되는 상태로 주님이 올리시는 거예요. Ganong katangian ng kaharian ng Diyos ay papangyarihan ng Diyos na hindi na maghirap pa sa anumang karamdaman o kahirapan yung taong napagaling na. 시몬 베드로의 장모가 이제 하이 피버, 고통스러운 열병을 앓고 있었습니다. At yung bilang babae ni Simon Pedro noon ay pinahihirapan ng mataas na lagnat. 그러나 주님께서 그 열병을 꾸짖으시니 그 여인을 고통스럽게 만들었던 그 열병이 떠나게 돼 있어요. At nang ito'y sinamay ng Panginoon, yung sakit na yon, na lagnat na nagpapahirap sa kanya ay nawala. 우리가 처한 이런저런 어려운 환경이나 질병에 매여 사는 것은 하나님 뜻이 아니에요. Hindi kalooban ng Diyos na mag-aapos ka sa kalagayan mo o sa sakit mo. 뭐 예수 믿는 게 거기에서 벗어나기 위한 게 목적은 아니지만 예수 그리스도를 구주로 모시면 이런 더러운 것들로부터 이제 우리가 자유함을 얻을 수가 있는 거예요. Bagamat hindi natin pinaka-layunin kaya nanampalataya tayo para gumaling lang tayo. Kundi kung tinanggap na natin ang Panginoon Kristo sa ating buhay, makakaranas tayo ng kalayaan sa mga bagay. 그러면 여러분 주변에 여러분이 맡긴 사람들을 한번 잘 관찰해 보세요. Kaya tignan natin mabuti yung mga taong pinagkatiwala ng Diyos sa atin. 악한 영에 사로잡혀 두려움에 빠진 자들도 있을 겁니다. Paring ilan sa kanila ay may pagkatakot at pinahirapan ng masamang spirito. 고통에 신음하는 자들 많이 있을 거예요. Maraming dumadaing sa kanilang mga pasakit. 일단 그 모든 사람들은 하나님 나라의 복음 외에는 달리 해결의 방법이 없어요. At wala nang iba pang solusyon para sa mga ito kundi ang ebanghelyo ng kaharian ng Diyos. 그 사실을 내가 깨닫고 이 복음을 전하는 거예요. At kung tayo na nakakaunawan, ito'y pahayag natin ang ebanghelyo. 그러면 그 복음을 그가 받고 아멘하여 주님을 구주로 모시고 붙들면요. 더러운 귀신이 쫓겨나가게 되고 질병이 치유되게 돼 있는 거예요. At kung tinanggap natin ang salita ng Diyos nang may pagsagot amen at manalangin tayo, andun na mapapagaling ang may sakit at mapapalaya sa mga demonyo. 그게 우리 안에 계신 예수 그리스도의 사랑의 사역, 긍휼 사역이에요. At ito yung ministeryo ng habag at pag-ibig ng Diyos na gaganapin niya sa pamamagitan natin. 그럼 하나님 나라의 복음 전파 사역에 쓰임 받는 우리 각 사람을 통해서요. 주님의 이 긍휼 사역은 지금도 동일하게 계속되는 것입니다. At ito'y nangyayari hanggang ngayon na ginagamit tayo ng Panginoon, iproklama yung ebanghelyo ng kanyang kaharian at yung ministeryo ng habag ng Panginoon sa mga tao. 그래서 복음 전파의 사명은 예수님으로 말미암아 죄와 사망의 올무에서 해방되어 성령 안에서 자유를 누리고 있는 우리에게 맡겨져 있어요. At sa atin na pinalaya na sa mga patibong ng kasalanan at kamatayan kay Hesus Kristo at nakakaranas ng kalayaan sa banal na Espiritu, binigay sa atin yung misyon na ipahayag ang ebanghelyo. 주께서 우리와 함께 계시기 때문에 승리하신 주님의 증인된 우리는요. 이제 그리스도의 군사되어서 교회 중심, 말씀 중심으로 살게 되는 거예요. At dahil ang Panginoon ay kasama natin, tayo ay mga patotoo ng matagumpay na Panginoon bilang mga sundalo ni Kristo. 그래서 그리스도의 군사라는 이 근본 신분을요 계속 강조하는 것은 그리스도의 군사는 교회 중심, 말씀 중심으로 흑암 세력을 결박하여 이제 무너뜨리고 이 복음을 전하여 그리스도의 사람으로 그리스도의 깃발을 그들 마음판에 꽂아주는 일을 하는 거예요. At katulad ng binibigyan din natin lagi kung sundalo na tayo ni Kristo, tayo namumuhay na nakasentro sa simbahan at sa salita ng Diyos na pinapalayas natin yung demonyo, ang gawa ng diablo at itinatarak natin yung bandera ng matagumpay na Panginoon Kristo. 그러면 세 번째로 예나 지금이나 옛날에는 회당이고 지금은 교회지요. 회당에 교회에 귀신 들린 사람이 있어요. At ikatlo, noon man o hanggang ngayon, makita natin sa loob ng sinagoga o sa panahon natin sa loob ng simbahan, mayroong mga sinasaliban na masamang spirito. 이 당시 예수님 때도요. 회당에서 예배할 때 사람들은 예수님의 권세 있는 가르침에 놀랐어요. At doon din sa pagsamba sa sinagoga ay namangha ang mga tao sa may kapangyarihang pagtuturo ni Jesus. 그때 바로 그 회당에 계속해서 출석하던 귀신 들린 한 사람의 정체가 드러났어요.
At mayroong regular na dumadalo doon sa sinagoga na nahayag ng panahon na yun na isang inaalihan ng masamang spirito. 이 원식 복음, 피 묻은 복음이 선포되어지면요, 귀신들은 돌출 행동을 하며 이제 자신의 정체를 드러내면서 부들부들 떱니다. At nang ipinahayag na ang ebanghelyo ng Panginoon na binahiran ng dugo ng Panginoon Kristo, ay andun na ito'y nagsisigaw at nanginginig. 그 행위 자체가 바로 복음 전파 사역을 방해하는 행위로 지금 최후 발악을 하고 있는 거예요. At yung ginawa niyang pagkilos, ito ay paghadlang o paggambala doon sa ministeryo ni Jesus ng pagpapahayag ng ebanghelyo. 우리 보기는요, 예배 시간인데, 뭐, 그냥, 이 부들부들 떨고, 뭐, 입에서 버금을 내고, 소리 지르고, 뭐, 이러면요, 일단 어떻게 됩니까? Halimbawa, sa gitna ng pagsamba, worship, ay merong isang bigla na lang nangisay, bumula yung bibig at nagsisigaw. 일반 교회는 이제 당시 유대교 지도자들은 이를 저지하지 못하고요, 계속 속수무책으로 방치할 수밖에 없었어요. Yung mga pinunong Hudyo, hindi nila magawang hadlangan ito at nagpatuloy lang sila na hindi na ito binigyan pansin. 그 이유는 이제 그들 자신이 아직도 나 중심, 돈 중심, 세상 중심으로 살면서 교회는, 회당은 종교로 나오기 때문에 종교의 한계점은 뭐 나를 벗어날 수가 없어요. At dahil nga sila ay nakasentro sa sarili nila, sa pera o sa bagay sa mundo, yung sinagoga, ito ay, o yung templo, ito ay limitado at ginawa na lamang nilang relihiyon. 그들의 종교 행위 안에는요, 하나님께 나오는 것이나 하나님과 하나 되는 것이나 주 예수 그리스도의 이 생명과 능력이 나타날 길이 없어요. Kaya sa kanilang buhay na relihiyoso na ito, hindi mahayag ang buhay at kapangyarihan ni Jesus. 그러면 오늘날 교회 현장에도요, 나 중심, 돈 중심, 세상 중심에 귀신 들린 사람들이 많다는 사실을 알아야 돼요. Kaya dapat din nating makilala o malaman na maraming mga tao na kahit nasa simbahan na, sila pa rin ay inaalin na masamang espiritu ng pagiging sentro sa sarili, sa pera o sa mundo. 원색 복음, 피 묻은 복음과 성령 충만은요, 그들을 드러나게 하시고 변화시키는 거예요. At ang makapagbabago lang sa kanila yung original na mabuting balita na binahiran ng dugo ng Panginoon Kristo. 오늘 본문에 예수님께서 그 귀신을 꾸짖어 그 사람에게서 나가라고 하시자 귀신은 곧 그 사람으로부터 나오면서요, 막 쓰러뜨리고 별짓을 다 했어요. At ang sinaway nga ni Jesus, ang demonyo na nandun sa tao na yun, inutusan nito ay lumabas ito dun sa tao at ang tao na yun ay nagpatira pa. 그러나 그 귀신 들렸던 사람은요, 씻은 듯이 나음을 입게 된 거예요. At ganap na napagaling itong tao na ito. 34절에 보면요, 이 귀신이 감히 예수님 앞에서도 아는 척을 해요. Sa verse 34, ay umilos yung demonyo na yun, parang kilalang kilala niya si Jesus. 나는 당신이 누구신 줄 아노니 하나님의 거룩한 자니이다. 맞는 말 같은데 복음을 오도시키려는 귀신의 거짓이에요. At sa sinabi nito, na sabi niya kay Jesus, kilala kita, ikaw yung isang banal na mula sa Diyos, na tila tama kung papakinggan, yun kasi nung aligan ng Diablo, at nais nito na ilayo yung ebanghelyo. 예수 그리스도를 구주로 영접하여 성령 충만 받은 자 외에는요, 이제 하나님에 관해서 이러쿵저러쿵 말하는 게 마귀가 하는 말이나 똑같아요. At maliban na isang tao ay puno ng banal na espiritu, ay hindi niya masasabi yung mga ganito, ngunit nagkukunwari ang Diablo sa pananalita na parang alam niya rin ito. 당시 유대인들은요, 특별히 육신 중심의 정치적 메시아관을 다들 갖고 있었죠. At ang mga Hudyo noon ay patuloy ang paniniwala na makalaman o sa pananaw na politika lamang yung darating na Mesyas. 그래서 이 메시아 그리스도가 서면 로마에서 독립하고 우리 이스라엘이 세계 최강의 나라로 세워질 것이다. 이렇게 알고 있었어요. Ang alam nila noon, ang darating na Mesyas, ito yung magpapalaya sa kanila sa kapangyarihan ng Roma at itatatag ang kanilang bansa na higit ang makapangyarihan sa lahat. 그래서 마태복음 16장 16절에 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시라고 고백했던 베드로에게도 이 당신이 그리스도이심을 말하지 말라고 하신 거예요. Maging sa Mateo 16:16, si Pedro na nagpahayag, Panginoon Jesus, ikaw ang Kristo, anak ng Diyos sa buhay, ay binili na ni Jesus na huwag sabihin kanino man na siya ang Kristo. 그러면 결론적으로요,
우리 오늘날 현대 교회도 이 귀신들, 악령들에 잡혀 있는 분들이 많아요. Sa ating konklusyon, marami sa mga simbahan sa kasalukuyan na sila pa rin ay bihag ng masamang spirito. 일단 나에 잡혀 있고 돈에 잡혀 있잖아요. Sila nga ay alipin ng sarili at pera. 그게 가장 강한 원수 악한 마귀와 악령들의 모습이에요. Ito yung pinaka-matindi na pagiging gapos ng job at masamang spirito. 그걸 당연한 듯 여겨요. Inisip ng mga tao na tama lang naman yun. 본래 나는 내 것이 아니에요. Hindi natin pag-aari ang sarili natin. 나는 하나님의 형상이에요. Tayo larawan ng Diyos. 하나님의 성전 되었어요, 이제는. At tayo naging templo na ng Diyos ngayon. 근데 나는 하나님의 성전 되었습니다 하고 고백하면서도 아직도 나중심인 사람들이 많아요. Ngunit parang pa rin tao na kahit nagsasabing templo na sila ng Diyos, sila pa rin yung Panginoon ng sarili nila. 이처럼 인간은 내 스스로의 힘으로는 거룩해질 능력이 없어요. Sa sariling lakas ng tao, hindi niya magagawang maging banal. 그래서 사모노를 그리 강조하는 거예요. Kaya't binibigyan din natin yung 3 days. 오직 주 예수 그리스도를 구주로 모시고 주께서 내게 주신 말씀 붙들고 다윗처럼 시편 1편 묵상할 때 내가 해방되고 치유받고 응답을 누릴 수 있는 거예요. Kung tayo pa sa Kristo yung pangahawakan natin at katulad ng Salmo 1 ay gagawin natin magbuli sa salita ng Diyos, mararanasan natin ang kalayaan, kagalingan at makatanggap tayo ng sagot. 오늘 본문에도요. 귀신 들렸던 사람이 예수님의 축사와 말씀을 통해서 치유받고 있잖아요. Katulad ng isang sinasaniba ng demonyo sa binasa nating mga verse, ay napagaling ito sa utos ni Jesus sa salita niya. 오늘날 교회 안에도 더러운 귀신에 잡혀 정신 문제나 각종 중독에 묶인 사람들이 많아요. Marami rin sa loob ng simbahan ngayon na nakagapos pa rin o biyag pa rin ng masamang spirito na pinahihirapan ng mga mental na problema o iba't ibang adiksyon. 그런 사람이 너무나도 많기 때문에 그냥 보통 사람인 줄 이게 그렇게 보이는데 나 중심, 돈 중심, 이 세상 중심, 명예 중심 뭐 이런 데 잡혀 사는 사람들이요. 거의 보통 사람이 아니에요. 완전 귀신 들린 사람이에요. At tila sila'y karaniwang tao kung titingnan, ngunit sila ay nakagapos sa pagiging sentro sa sarili, sa pera, o sa kasikatan sa mundo na ito. Ngunit hindi sila pangkaraniwang tao, sila ay bihag ng masamang spirito. 그런 사람들이 교회에 너무나도 많다 보니까 이 기독교회 자체가 종교화 되어버린 거예요. At dahil napakaraming ganito sa loob ng simbahan, yung Kristyanismo ay naging relihiyoso na lang. 그래서 종교 개혁이 시급한 시점에 와 있어요. Kaya kinakailangan na talaga ngayon yung religious reformation. 여러분 하나님 나라에 속하여 살 겁니까? 세상 나라에 속하여 살 겁니까? Nais ba nating mamuhay na kabilang sa kaharian ng Diyos o sa sanlibutan? 물론 우리가 잠깐 세상에 살아요. Kung panadalian tayong namumuhay dito sa mundo, 근데 구원받아 전도할 수 있는 기회로 사는 거예요. ngunit nasa atin yung pagkakataong tumanggap ng kaligtasan habang buhay. 근데 우리가 교회에 나와 그리스도의 사람이 되었음에도 불구하고 아직도 세상 중심, 나 중심, 돈 중심에서 못 벗어났다. 그러면요 빨리 종교 개혁해야 돼요. Kaya nga kung hindi ka patiya, kung tinanggap mo na nga si Jesucristo pero ikay nakagapos pa rin sa paging sentro sa sarili, sa pera o sa mundo, agad na kailangan mo na yung religious reformation. 그래서 종교 생활에서 빨리 벗어나는 길로 들어오시기를 바랍니다. Bilis na tayong pumasok sa daan na makalaya tayo sa buhay relihiyoso. 그래서 가장 먼저 아침에 일어나면요 일단 무조건 주 예수 그리스도를 구주로 다시 한번 모시고 주의 성령의 충만함을 구하며 아버지 하나님께 감사하며 하루를 시작하세요. Kaya sa pagising natin sa umaga, sa simula ng araw natin, magpasalamat tayo sa Diyos, tanggapin natin muli ang Panginoon Jesucristo bilang ating Panginoon tagapagligtas at magpapuno tayo sa banal na Espiritu. 이게 가장 먼저 천국 보좌를 내 안에 든든히 세우는 작업이 먼저 시작돼야 되는 거예요. Ito yung panimula, unang hakbang na patatagin natin yung trono ng Diyos sa buhay natin. 근데 우리 안은요 나, 돈, 세상 이 중심에 이 탑이 쌓여져 있어요. Pero ano yung tore o yung na nakatatag sa'yo, sarili mo, pera, at yung mga bagay sa mundo. 그걸 빨리 바꿔야 돼요.
Ito yung mabilis na dapat na nating baguhin. 이 그리스도 천국 보좌의 망대로 망대를 빨리 바꾸는 거야. Mabilis na baguhin na ito tungo doon sa partisan ng makalangit na trono ng Panginoong. 그러면 그 상태에서 주님이 주신 말씀 붙들고 이제 오늘의 기도를 찾아 이렇게 누리다 보면요. 이제 오늘의 여정이 나오게 돼 있는 거예요. 주님이 나를 이끌고 나가시는 여정이 나오게 됐어요. Dito natin mapangahawakan na ma-enjoy yung today's word natin at dito rin magmumula yung paglakad kasama ang Diyos yung today's journey natin. 그러면 오늘의 전도를 붙들고 이제 주님이 응답하시는 그 내용이 이제 내 삶의 이정표가 돼 나가는 거예요. Ito yung magiging gabay sa buhay mo kung saan ang Diyos ay sumasagot sa iyo at gumagabay sa iyo. 그래서 여러분 이제 자꾸 본부에서 강조하는 망대 여정 이정표를요. 어렵게 생각하지 마세요. 간단하게 붙으세요. Kaya yung mga terms na binabanggit sa mga messages natin, the partisan journey o yung guideposts, huwag natin gawing komplikado. Napakasimple na mga ito. 그래서 내 안에 천국 보좌의 망대가 서버리면요. 이 하나님의 성전이니까 당연히 천국 보좌의 망대가 내 안에 세워져야 될 것 아니에요. At yung pinaka-partisan ng makalangit na trono ng Diyos, dahil templo na tayo ng Diyos, di ba natural na dapat itatag natin ito sa ating buhay. 그러면 하나님께서 내게 주신 말씀 붙들고 다윗처럼 시편 1편 하면 하나님이 내게 응답하시며 인도하시는 그 여정 속으로 들어가는 거예요. Nakatulad ni David sa mga awit 1, mamuhay tayo na may paghawak at pagsunod sa salita ng Diyos. 그러면 그 여정을 누리는 삶 속에서 오늘의 전도에 대한 응답이 이제 이정표로 세워지는 거예요. So ngayon may tatatag sa atin yung mga gabay o yung guideposts na magkaroon ng today's evangelism. 그래서 사모늘을 강조하는 거지요. Kaya binibigyan din natin yung 3 today's. 사모늘을 누리며 살다 보면요. 보좌의 망대가 내 안에 든든히 세워지고 아침에 꼭 세우세요. 주님과 함께 가는 여정과 전도의 열매 이정표가 세워지는 거예요. Sa paghawak ng 3 today's, nawa ay bawat umaga may tatag dating matibay yung partisan ng makalangit na trono sa ating buhay at ito ay maihayag sa atin bilang mga templo ng Diyos. 이게 안 되어지면 여러분은 일단 세상에 매이고 종노릇하며 어려울 수밖에 없어요. At magkaroon ng bunga ng gabay ng Diyos. Kung hindi, patuloy tayong mahihirapan sa ating buhay. 그리스도의 군사된 우리의 이 사모늘의 삶은요. 성삼위 하나님과 함께하는 삶을 누리는 거예요. Bilang mga sundalo na ng Diyos, dapat na nararanasan na enjoy natin itong 3 today's sa ating buhay. 그 사모늘의 삶 속으로 들어오지 못하면 나 중심, 세상 중심에 묶이게 됩니다. Dahil kung di tayo makapasok sa buhay ng 3 today's, maggagapos tayo sa pagiging sentro sa sarili at sa mundo. 그러면 여러분 가난에 묶이고 대인관계에 묶이고 계속 종노릇하며 살 수밖에 없어요. Katali ka sa kahirapan, sa conflict mo sa relasyon sa ibang tao, at mahihirapan ka. 그래서 하나님의 은혜로 구원받은 저와 여러분답게 우리의 삶을 하나님의 구원의 통로요, 전도의 방편으로 가꾸어 나가는 우리 모두가 되시기를 바랍니다. At tayo na tumanggap na ng kaligtasan sa Panginoon Kristo ay maging instrumento ng Diyos para sa kaligtasan ng iba. 그래서 여러분 모두의 삶이 하나님 나라의 복음 전파에 귀히 쓰임받는 삶이 되시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon na mahalagang gamitin ng Diyos ang buhay nyo para ipahayag ang ebanghelyo ng kaharian ng Diyos. 기도하십시다. Manalangin tayo. 아버지 하나님, 하나님의 자녀요 그리스도의 군사로 저희를 불러주심을 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po na tinawag nyo kami bilang mga anak ninyo at mga sundalo ni Kristo. 이제 우리의 남은 삶은 주의 성령의 충만함을 누리며 하나님 나라 복음 전파의 삶이 우리의 삶이라는 사실을 명심케 하옵소서. At pakatandaan namin sa natitirang buhay namin, naway pakapuspusin kami ng Espiritu at ang buhay namin magamit sa pagpapahayag ng ebanghelyo ng kaharian ng Diyos. 우리 구주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.